Meanwhile, Iligan City in southern Philippines reports having limited bed capacity as COVID-19 infections there continue to surge. The city is now under the modified enhanced community quarantine, the second strictest form of lockdown under the Duterte administration. Joining us to talk about their COVID-19 situation is Iligan City Mayor Celso Rehencia. Mayor, thank you so much for joining us. Good afternoon. Good afternoon po, Denise. Magandang hapon. Mayor, it's day two of the MECQ being implemented there in Iligan City. How goes it? So far, ang mga tao po ay nag-cooperate naman dito sa lungsod namin ng Iligan kasi medyo mataas talaga ang pag-akyat ng hawaan ng COVID dito sa lungsod ng Iligan. So, I really requested to the National Interagency Task Force na umaaray lang po ang Iligan ay mapasok doon sa enhanced community quarantine. Yun na nga ho, Mayor, na a lot of regional officials have requested for that. Any updates? Kung nasagot na ho kayo ng IATF Council na pwede ibalik ang Iligan City sa ECQ? Sinagot tayo. Dito na nga, nag-firma ako ng Modified Enhanced Community Quarantine Executive Order Number 98, effective yesterday. Umayag, nakausap ko si General Galvez at pinayagan niya tayong ma-under sa MECQ dito sa lungsod ng Iligan. And then, so far, ang breakdown natin sa local transmission dito po sa Iligan is totaling 337 na po. Well, local transmission is 259, the ILI is 47, ROF is 31, at saka mayroon ng death na 10. Mayor, 34 out of the 44 barangays, yung na-record na ngayon third-degree local transmissions. Nalaman na ho ba kung saan ang gagaling yung mga transmissions na ho yun? So far, ang pagkakaalam ko na nireport sa atin ng ating mga doctors na galing sa Emergency Operations Center manager ay doon na sa pagbalik ng locally stranded individual. Tapos yung iba ay galing po sa authorized persons outside residence ang hawaan. So doon tayo nagka-problema and we were able to flatten the situation since March. We have conducted enhanced community quarantine and then noong mayroon ng mga apor na nahawaan katulad ng mga frontliners natin, yung mga doctors, mga nurses at saka yung mga pulis natin, no? Mayroon na rin nahawaan sa mga pulis natin na palaging nakabantay sa mga checkpoints natin. So talagang ganun ang dahilan kung bakit nagkaroon ng local transmission dito sa lungsod ng Iligan. Mayor, kamusta naman ho yung critical care capacity, pati ho yung bed capacity dyan sa Iligan? Nasa warning zone po ba o nasa danger zone na? Danger zone na po, no, sa Iligan dahil tinulungan kami sa Department of Public Works and Highways na magkaroon ng isolation facilities sa tatlong barangay. Ang una yung sa barangay Akmak na mayroong 40 beds capacity. Sa susunod yung barangay Poblacion na may 40 bed capacity. And then sa barangay Tomas Cabili na may 40 beds capacity. And then sa administrative building natin sa National Steel Corporation na ginamit na rin natin ng isolation facility ay mayroon din tayong 150 bed capacity. Sa tingin niyo ho, sapat na ho yung ganitong bed capacity para i-accommodate lahat ng mga infected dyan sa Iligan? Nakausap ko ang yung secretary natin sa Department of Public Works and Highways na si Secretary Villar. Dagdagan pa ito ng isa sa location din ng National Steel Corporation sa may gymnasium sa taas, para magkaroon na rin ng dagdag na isolation facility doon sa itaas na parte sa National Steel Corporation. At saka bukod doon, nagrenta rin kami ng hospital ngayon para ma-accommodate yung mga lala na mga tao na lalapuan sa COVID-19, ang place na tinutukoy ko is yung 7th Adventist Hospital o formerly Sanitarium Hospital dito sa lungsod ng Iligan. Paano naman ho yung mga contact tracing team? Sapat ho ba yung mga tao? So far, naka-train na ang manager natin sa Emergency Operations Center manager na si Doktora Boneslim ng mga 700 contact tracer dito sa lungsod ng Iligan. So hopefully in 2 weeks or 3 weeks time makunti namin ang sitwasyon dito sa lungsod ng Iligan, kasi katatapos lang namin nag-conduct ng conference dito sa opisina ko na kung saan nag-uusap kami sa mga personnel ng IATF na talagang balik sa dibdiban ang pagdisiplina sa mga tao dito sa lungsod ng Iligan. And isang month ho, mangyayari itong MECQ. Kamusta naman ho yung mga businesses at saka mga establishmento? Ano ho mangyayari sa kanila? May tulong ho ba na ma-offer yung lokal na pamahalaan? So far, no, yung may limitation naman tayo. Yung mga essential goods ay mayroong mga pinahintulutan natin. Yung mga pabrika. Ang apektado lang talaga dito is yung daily earners natin ng mga tao, yung mga sikat-sikat driver, habal-habal drivers, yung jeepney drivers. Yun, naglaan na rin kami ng pundo para rin sa tulong na maibigay namin doon sa mga tao na nangangailangan talaga ng pang-araw-araw na pagkain nila. Dinis, noong last 4 months, lahat ng mga tao dito sa Iligan ay binigyan namin regardless sa status nila sa bahay. Pero ngayon, hindi na namin matustusan pa. Ang gagawin na lang namin is yung mga tao na lang na talagang naghihirap makahanap ng hanap buhay sa ipatupad nating enhanced community quarantine o modified enhanced community quarantine dito sa lungsod ng Iligan. Bago ho tayo magtapos, Mayor, any updates ho kay Councilor Pardillo at kay Vice Mayor Vera Cruz kung kamusta na ho sila, at may mga iba pa ho bang opisyal na nagresulta na positibo sa COVID-19? So far naman si Vice Mayor Monsignor Jemar Vera Cruz na positibo sa swab testing ay doing well, including Kagawad Noli Pardillo. Nakausap ko rin kanina sa through cellphone. Okay naman daw yung pakiramdam niya. Tungkol sa ibang mga konsyal dito sa lungsod ng Iligan is I am encouraging them to undergo o magkaroon sila ng swab testing para panigurado na hindi sila nahawaan sa tinutukoy natin na virus. So hopefully, ako po ay nananalangin na ang Vice Mayor at saka isang konsyal dito sa lungsod ng Iligan ay makarecover kagad para naman makatulong sa akin, lalo na dito sa problema ngayon na hinaharap namin dito sa lungsod ng Iligan. Salamat ho, Iligan City Mayor Celso Rehencia. Mag-iingat po kayo dyan. Salamat po, Denise. Magandang hapon po. God bless Philippines.